Hello, fans. Ano mo sa vlog niya? Denisa de la Torre. Subscribe, guys. Sino ba yung shoutout natin? Wala naman tayong fans. Shoutout kay Shoutout. Balahura Vlogs. Oh, shoutout kay Balahura Vlogs nga pala. Baka magtampo yun. Baka naman. Baka naman. Dito sa kip ko. Punta ka rito ha. Punta ka rito sa Kipko para makatikim naman kami ng Libre mo, libre. mantika. Makamantika naman kami sa'yo. So, shoutout din sa ninong ng pamangkin ko na si Charot Vlogs. Ay! Ninang pala. So, yun lang. Shoutout din sa tito namin doon sa sa Oman, si Dominador Escobido. Tsaka sino pa? Shoutout din sa Scanyo TV. Yun, pagpatuloy niyo lang guys na maging maka 1,000 subscribers kayo at yung mga video no, click na click yun. Nakakapag-good vibes sa lahat. So, ano pa? So, guys, ako nga pala si Jag, ang inyong kasandata. Peace out! So, hello guys. Nagbabalik ang inyong kasandata. Kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na. Kung tapos ka na, without further ado, let's go! Mag-unboxing tayo ng Flip 5 JBL Harman. So guys, let's do it! Unboxing na tayo. Sorry ass DJ. You can get some! Sorry ass DJ. You can get some! Sorry ass DJ.
can get some. Sorry ass DJ. You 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 can get some.
Yes, DJ. You can get some. Hello! So guys, yun na nga no, unboxing natin kanina. So nakita nyo naman kung paano natin in-unbox yun. Talagang nakasale pa siya kanina. So ngayon, ito na siya. Diba? Sulit na sulit yung ano mo rito. Yung ano mo rito, yung pera na binili mo. Small but terrible. Hindi akong tawagin. Ang ganda nito. Waterproof siya. Waterproof din to. JBL, baka naman Hindi to sponsored o ano man. So, binili ko lang siya para unboxing ko. So, waterproof din siya. 1 meter and in 30 minutes. So, medyo okay din siya sa mga swimming. Huwag lang na ilublob na masyado. So guys, yun lang. So, sa hindi pa nakakaalam, ako nga pala si Jag, ang inyong kasandata. Peace out!